Ok. So, ito ay carburetor ng STX. STX carburetor. Tumigas na yung latak eh. Tumigas na. Mang malala to. Yung dalawa malambot lang eh. Malambot lang yung dalawa. Yung dalawa dyan na nauna. Magalaw ba? Hindi, stock up. Magalaw eh. Hmm. Gulat ka pa ha? Ayan, nalinisan na. Paano kayong gawin mo nung linis ba? Huwag din palinis sa'yo. Basta linis lang. Linisin mo lang yung labas. Sabi mo, linis lang. Linis lang eh. Hindi mo nang sinabi na ituno eh. Kailangan, gagana eh. Basta linis lang. Chok. O, gumagana yung chok. Good pa. Gagawa ang mga motor no. Tapos araw-araw, ganito ginagawa mo. Yung talagang matinding ano ba? Matindi na yung dumi. Yung stock up. Mga lubok. Sakit ang ulo mo araw-araw eh. Grabe. Buti nga to, stuck lang eh. Kung nilinisin to, ano eh, hindi komplikado eh. Tulad ng ibang ano na nangyari talaga. Ito lang ang dalawa importante eh. Yeah. Ito. Ayan. Hmm. Ay, itong sa idle. Hmm, linis pa? Ah, wala na. Walang butas. May butas. Ayaw na tumagos yung una eh. Butas eh. Ayan. Tapos, hanginan na natin to. Kailangan natin ngayon yung compressor. Hanginan na natin to para ano na. Yung inlet nito, importante din na malinisan. Kasi pagka nilagay na natin yung gas, yung hose dito, yung gas dadaan dyan, pag may dumi, pupunta rin dito yan. So may chance na mag-overflow, kasi mababarahan yan.
lutuin nyo rin yan para matanggal yung mga dumi. Ito ginagawa ko, sunod-sunod ko lang. Bye. Ang dami yung dumi yan. So ito yung idle natin, idle jet, no? Number nito is 17.5. So yun lang, kailangan lang malinis yan yung butas na yun sa gitna tsaka ito, para meron tayong idle. Yun, nalaglag pa, para meron tayong idle. Okay, so ito yung main jet natin, kung saan dito nakatusok yung karayob nung ano, piston. Number ng ating main jet ay 102. Yan, may butas yan. Kailangan din tagos yung butas. Yun, so nalinis ko na, no? Lahat, itong dalawang jet. Itong main jet nya. So malinis na to. Ibabalik na natin dito. Ito yung main jet nya. Tapos ito yung idle. Kabit na natin. Yan. Kabit na. So, ang pinaka-tricky sa lahat pag naglinis tayo ng carburetor, it's ito yung ano niya. Itong mixture ng hangin. Yan. So, dito natin tinitimpla kung lean or rich yung ating gasolina na pumapasok dun sa makina. So dito natin ina-adjust yun. So ito yung ano na to, ito yung part na to. Okay, so yung part na yan is tagos yan dito, yung butas. Yan yung makikita nyo, mayroong butas yan dito sa pinakadulo. So yan yung nagmi-mix, no? Yung iba kasi sinasabi hindi daw yan ang mix. So paano nyo pala paliwanag kapag nagiging lean or rich yung inyong ano, fuel sa makina nyo, diba? Dito kayo nag-adjust. So yan yung adjustment niya. So ang gagawin mo, isagad mo lang yan. Pag adjust, babaon mo lang. Then pagkabaon mo, bilang ka lang ng ano, isa't kalahati na ikot. Isang full turn sa isang kalahati. So bali 360 plus 180. Doon ka mag-umpisa sa bilang nito. Okay? So yun yung ano niyan. So ito yung sinasabi ko sa inyong butas. May butas yan. Hindi makita, madilim eh. Hindi na, may butas yung pinakauna na maliit. Ito yung karugtong yan sa mixture ng hangin. So ayan, ano naman, nalinis na siya. Ibabalik ko na lang. And kailangan natin panda rin. So yung makita, may tatlong mga motor na yan. Yan, yan, yan. Tatlong sticks na yan. May bagong ano na yan, bagong paandar. So yung mga carburetor ng tatlo na yan is nilinis ko na yan. So lahat yan running na. Ang gagawin na lang dyan is yung mga ilaw-ilaw din, yung mga party na kailangan pinturahan. May buyer na to, tatlo. Nagbuo pa kami ng isa. So ito yung carb ng isa na nililinis namin. So ito yung medyo matindi dun sa ano, compare dun sa tatlo na yan. Pero okay na naman, nalinis na naman siya. Ayan na. Ibabalik na natin to. So babalik lang natin tong floater. Ilinisin muna natin ang floater kasi medyo marumi. So sa adjustment ng ano, ng
floater, no, ito yun. Yung ano na yan, yung yero o yung aluminum na yan. So kapag hindi naman nag-overflow yung mga carburetor, no, huwag nyo na lang galawin yan. Kung hindi naman siya nag-overflow, huwag nyo na lang pakialaman. Basta yun na yun. And linisin nyo lang tong jet nyo, no. Make sure nyo lang na walang bara. Then tsaka nyo ipasok ulit. Pasok lang natin. Then yung pin. Lagyan na natin ang pin. So sa akin kasi dito, kahit ano, basta kayang gawin, ginagawa natin. Yan, tulad itong mga motor, paandar yung mga motor na yan. So ang paglagay ng floater, nakaganyan ha. Hindi ito nakapabaliktad, nakapaganyan yan. Ganda mo, pag bumaba yan, ganun na siya pag nakakabit. Maglalaro lang yun ang ganun. Pagka walang gas, nakabagsak. Pag may gas, naangat. Yan. Okay? Yun, ito na. Hindi talaga na perfect na tanggal lahat. Meron ng nakadikit na mancha na, no? Kalamog kalawang ng aluminum. Pero okay na siya pag ginanon mo, daliri mo, hindi na natatanggal yan. Okay? Talaga nakakapit na dyan. So, ibabalik na natin to. So, pagbalik nyo, simple lang din naman to. Lalaglag nyo lang ng ganun. Tapos. Tapos, turnilyon na natin. Okay? Ayan na. Ibababa naman na namin yung paglalagyan nito. And, testingin na natin. Ano, nilinis natin yung carburetor. Okay na. Meron siyang idle. Then meron siyang response pagka hinatak natin to. Oo. Diba? May idle pa rin siya. So, ganun lang kaano. Ganun lang ang gagawin pag naglinis ka ng mga carburetor. Madali lang yan basta sa motor lang. No? Basic na lang yan pagka carburetor lang ng motor. So pinaka-tricky lang dyan yung sinabi ko sa inyo yung adjustment ng hangin sa mixture. Para mag-mix yung ano natin. Air tsaka fuel. Yun yung pinaka-adjustment ng tinuro ko sa inyo. Kasi pagka hindi na tuno yon, either matakaw or laging ano, kulang sa gas, kaya kailangan pantay. So pag nag-ready ka na yung spark plug, pwede naman kayo mag-reading manually kung walang, kasi yung mga ganito mahirapan pa tayo maglagay ng ano nito, EFR, para ma-reading natin yung ano kung hindi siya lean or rich, di ba? So spark plug na lang, kaya medyo ano, golden, ano, medyo brown yung sunog, hindi pwedeng medyo maputi, mabo, or hindi pwedeng maitim. Medyo brown siya ng konti. Yun ang magandang sunog, yung akalain mo na nangangalawang kulay. So yun ang magandang sunog ng spark plug. Okay? So yun yung tamang ano nun, timpla ng hangin at pumapasok na fuel. Alright? So, yun lang. Share lang namin yung ano, upload namin.